It's me, Girlie. So, for today's video ay mag-a-unboxing ako. Ayan. Nakikita nyo yung box? This is the goodie box. Ano ba ang goodie box? Ayan. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito ay isang company na nagsiserve sila ng mga beauty products or skincare, ano pa mang products na nasa loob nito. So, this is like from the factory, diretso na sa customer. Kaya siya mura. So, every month, makakatanggap ka ng box kung mag-subscription ka. Website nila is may mga question. Ano ba ang skin type mo? Ano ang color ng hair mo? Anong color ng eyes mo? So, lahat ng product na matatanggap mo is based doon sa questionnaires na sinagutan mo. So, kung ano man ang laman nito, surprise. Pero, this is based on your answer sa questionnaire. Yan. So, this is 20 euro. Monthly, makakatanggap ka ng isang box. And monthly, meron silang tema. Ayan. Tapos, doon, monthly din, magbabayad ka ng 20 euro. Pero, ang laman ng nasa box na to ay worth more than 20 euro. Sometimes, 100 or from range siya ng 65 euro up to 100 up. Ano ba ang laman nito? Is surprise. So, let's join me and see what's inside. Ayan, bagong-bago. Ayan yung box. Ayan. So, this is nice box kasi magagamit mo siya. This is reusable. Pwede mong pagpatupatungin para siyang cabinet and drawer style. Ayan. Ayan. This is like orange based sa team nila na DREAMLAND. Ang ganda ha? Ayan. So, pagbukas ng box, makikita nyo. Ayan. And then, nandito ang kanyang booklet. Sa booklet, makikita nyo ang kanilang tema. Ang tema for this month ay DREAMLAND. So, ayan. So, pag binuksan nyo siya, makikita nyo ang mga products inside, yung description ng mga products. So, meron tong 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 5 products. Let's see, ano ba ang nasa loob? Ayan, wow! Ano to? Grabe, grabe, grabe. Natutuwa ko. So, this is my first time talaga na mag-unbox at makikita yung mga products sa loob. Ayan. So, here, tingnan nyo, nakasarado pa talaga siya. Wala siyang amoy. Wow! Ayan. Mga beshi, tingnan nyo anong nasa loob. So, ito ang una kong nakita. Ano ba to? This is the Relax Renewing Body Butter. Ayan. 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 It says here, Renewing Body Butter is formulated with seawater and helps maintain healthy-looking, hydrated skin. Ang company, Manakadar. Ayan. So, magkano ba siya? Titignan natin. Nandito ang price niyan. Ang price ng mga products. Ito, ang store price niya ay 22 euro for 400 ml. So, this is a full bottle siya. Ayan. Sarado pa, pero ang ganda ha. Ang ganda nito, timing na timing kasi taglamig na here sa Holland. So, maganda siyang gamitin para hindi mag-dry ang skin. Now, second product ay ang Dr. Po. Ano naman to? Ayan. Hindi maliwanag. Let's see. So, ito naman ay Pomegranate Superfood Regenerating Sleeping Mask. Let's open it. Ayan. Oh, ang liit ha. Ayan. Nakikita nyo? Magkano naman to?
Sa description, ayan. Here. Dr. Botanicals Pogmanate Superfood Regenerating Sleeping Mask. Okay. Sleeping mask. So, yeah, kasi Dutch siya. So, babasahin ko pa. Store price ay €9.90. So, bali €10 na to. Isang to. Ayan. So, okay siya ha. Maganda, diba? Ayan, yung product. Oh, ganda! Yes! Natutuwa ako. Tignan nyo naman. Ano to? Clear. Correcting, brightening concealer. Ayan. See? Ang ganda niya. Tama-tama. I really like it. I really need it also. Ayan. Yung sa loob. Ayan, maganda siya, oh. Kikita nyo ba? Natin how much this is. Ayaw ko paano basahin. Paano basahin siya? Space. Yan. Space. Clear Brightening Concealer. So, ang price niya sa store ay €13. Parang pag hindi ka nakatulog ng maigi, syempre, kasi nga Dreamland ang kanilang tema, maganda kasi pwede mong takpan yung darker eye mo. Yung maiitim na mata mo. Maiitim na space darker line. Ang gulo natin, diba? Ayan. So, ayan. Ang ganda, diba? Yan. And, meron din siyang Oh Happy Hair Day. Ayan. So, this is only extra pala. Extra. So, ang price nito sa store ay tumataginting na €17. €17 for this one? Wow. Let's put it. Pero ang ganda niya, in fairness, diba? Ang tema is tamang-tama sa aking buhok. Ayan. Ayan. Gamit na natin. Here's natin ng konti. Ano naman to? It says Polar Creme Revitalizant. Parang French. O, ayan. So, ito pala siya. Ayan. Ayan. Basahin natin. Okay, so ito i-apply nyo sa mukha nyo bago matulog. So, ito, para siyang nagiging young ang inyong skin. Ayan. Tapos, nagbibigay din daw siya ng sterling effect, yung nag-glow ang inyong face. Ang store price niya ay €43.95 for 50 ml. And this one is 25 ml. So, it means half na nung 43. This is 22 or €23. 22. Yeah. So, medyo mabigat, mahal siya. Last product ay ang ano to? Foot Filling Mask. Remove dead skin. Only 30 minutes treatment. Comfortable foot mask soak. So, 8 to 10 days peeling process for silky, soft, and smooth fit. One for all type of skin. I will give it to my husband. Kasi kailangan ng husband ko. Kailangan siya pagod sa work. And, masyado siyang, kailangan niya na ma-relax. Ito yan. Nice. Ayan, diba? Tignan mo. Ang ganda. And then, may extra pa pala ako dahil my first time to join the Goodie Box, meron akong prize na or gift na natanggap. Tignan natin kung ano yung gift na natanggap ko. Ayan. Wow! Ang ganda. Grabe. Yung box niya, napaka-looks. Tignan. Athena Laritzi Cosmetics. Ayan. Ano bang nasa loob nito? Ito free lang ha. Kasi bagong member ako. Ang ganda. Grabe. Wow! Tignan nyo guys. Tignan nyo naman. Ano ang laman? Oh!
eyeshadow collection. Collection de Hombres Pauvres. French? I think French to. So, this is made in Canada. Ay, tingnan nyo. Grabe, I really like the color kasi from nude, meron siyang pinkish and parang siyang orange na which is really nice for this season. Ang season kasi namin ay fall. Ayan, try natin. Tingnan. Ang ganda kasi tingnan nyo. Yung iba pa pwede nyo na rin gamitin na as highlighter kasi pagka shiny siya. Tingnan nyo. Oh, wow! Panalo, guys. See? Ito yan na. Ito yung kanina. Ito nga. See? O, gamitin natin naman ang medyo darker. Ayan. Ito darker. So, really nice. I really like it. Different color. Ito naman may pagka-golden. Yan. Oh, panalo! Okay, ang pink naman. Let's try pinkish. Sa taas. Oh, ha? Alam nyo, I really like this kasi hindi siya dusty. Napakaganda niya sa katawan, sa skin. Grabe. I really like it. I really like it. So, yan. Try natin. Kunyari, highlighter. Diba? Highlighter. Ayan. Medyo highlighter gawin natin. Ay, ang ganda, beshies. Ang ganda. Bra, wow. See? Ito. Medyo Ang ganda, grabe. Gawin natin din yung blush on. Medyo, ayan, pinkish. Ay, ang ganda. Parang na siya, 3-in-1 eyeshadow, highlighter, and blush on. Ang ganda. Grabe, panalo sa akin. Ayan, guys. For only 20 euro, ayan, makikita niyo siya. So, kung gusto niyo i-try, ilalagay ko ang link sa baba. Makakuha kayo ng 5 euro discount sa inyong unang product, sa unang yung box. So, ayan. Maraming salamat, guys. I really like it. And I cannot wait for the second box kasi nag-subscription ako. Ayan. For 20 euro, madami ka na makukuha na products and all expensive product. And for 20 euro, diba, every month, you can treat yourself for the box. This is like gift for yourself kasi ang ganda. You know, the feeling of yung mag-open ka ng box na parang may regalo ka every month is really nice. After your stressing day, your stressing work, and kung ano man yung mga nangyari sa buong month nyo, and then makakatanggap ka ng 20 euro na box and worth of magkano? 100 euro. Go na. So, ilalagay ko yung description sa baba, and if you like it, you will use my link para makakuha kayo ng discount. And meron din akong price para doon. Asang na nyo. Ayan, i-model ko na siya.